yung bunga. Dili lagi ko pare. Ikaw ang may-ari ng bunga ng mangga. Wa ko kasabot sa inyong pang-istorya ay. Amen! This is your mango! Sambot na po. Kapuya eh. Buhay sa kudre. Ang pupungkos sa kudre kay Lapoy man. Baligyan ko niya ang mangga eh. Takuan mo yung bunga oh. Protein sa mga kuwan. Boss, ikaw ba ang may-ari nito, boss? Ano ka? Ikaw ba ang may-ari nito? Ito. Ay ito. Di ba na ito? Bilhin ko kasi Kahoy yung na. bunga nito, bunga. Ah, Bunga ng mangga, bilhin ko. Ikaw ba ang may-ari? Di ko hari. Ikaw ang may-ari ng mangga. Ay, sabot na. Bilhin ko yung bunga ba, bunga. Bunga nito. Ito. Bungang ito. Wala ko sabot na. Sabi mo? Wala ko kasabot. Wala ko kasabot! Hindi ko naintindihan sinabi mo, boss. Ingnan tika nga, wala ko kasabot sa mga istorya. Ikaw ba ang may-ari ng bunga ng mangga? Di ko pare. Ikaw ang may-ari, bilhin ko yung bunga. Dili lagi ko pare. Ikaw ang may-ari ng bunga ng mangga. Wala ko kasabot sa inyong pang-istorya ay. Amen! This is your mango! Sambot na po. Magpay sa Tagalog ko. I want to buy your mango. English na. Ang sabi mo? Ano yun? I want to buy your mango. Asa na ko ron eh. Ang iyong pang-istorya. Wala ko nasatan sa kusa. Hey, what did he say? Hindi ko alam. Bay Jose? Ano lang iskot mong Bay Jose? Ang tarangat to? What? I do not understand you. Anong sabi mo? Ang bahay ni Jose to, to. Who is to say? I want to buy your mango. Indo. Ang puno ng mangga, bilhin niya. How much is this? I want to buy. Bay. Bye. What? Buy ba? Bye dito. Anong sabi mo? Ay da, nangita si bye. Nga tara man itong bye. What? Bye-bye? Where? Where is bye-bye? Ang sabi mo? Huwag ka muna magsalita. Ako nauna dito. Ito ba? Ito. Ay sus, so mo kasabot yung duha eh. Pagkuyog mo duha, blackout ako dre. Uy, asa man ka? Ari sa diri. Uy, balik ari kay magtabi pata. Lakaw na may hinoon ka. Nagtabi pata diri. Magabuang mo ng duha na eh. Mga bisaya, mga dagko. Pagkuyog mo duha eh. What's up mga ka-James Jab? It's time to shout out now. Shout out ikong Jan Malakias Bindrino. Og shout out ikong Elier Coyos. Og shout out ikong Jan Lloyd Pelicano. Og shout out ikong Carl Justin Badtok og Adrian. Og kang Gerald Bourbon. Og shout out ko sa among tanang followers. Please like, share, and subscribe.